Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. أدى الأمانة وصدق بالرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك فصلوات ربي وسلامه على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga masugid namin tagapakinig, tagapanood ng ating mga series na lectures, sumayin niyo ang kapayapaan, awa at mga biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tatalakay natin sa ating episode ng ating series na lectures na ito ang mga halimbawa ng mga religious and human values na ito ay sangayon sa katuruan ng ating pananampalatayang Islam. Kabilang sa religious o kaya ay Islamic values, mga kapatid, which is ang tinatawag na religious and national values o human values, yung mga halaga na ginagawa natin inshallah, ginagawa natin ang paraan. Kabilang dito, mga kapatid, ang mga values, wa minal qiyamid diniyati allati tatahakkaku biha sa'adatu kulli insanin hiya syukru was-sabru wal-istighfar. Kabilang sa mga values, religious values, kaya ay Islamic values, o mga halaga, nagbibigay ng halaga sa atin na mga bangsamoro, o sa bawat tao, para sa gayon ay makamit niya ang happiness o tinatawag na saada, kaginhawaan sa mundong ito, ay tatlong bagay, mga kapatid. Asyukru, wasabru, walistighfar. Ang pasasalamat o pagpupuri at saka ang tinatawag na pagtitiis o pagtitiyaga, asabr, walistighfar at paghihingi ng tawad o kapatawaran. Mga kapatid, isang values, halaga ng tao kapag marunong siya magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Makikita natin ang isa sa mga talata ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suratu Ibrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Ayon sa pagpapaliwanag ng talat, kahulugan ng talatang ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid, sa suratu Ibrahim, alalahanin niyo, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, noong ipinabatid sa inyo, ipinaalam sa inyo, ganito ang ipinaalam o kaya ay ipinabatid ng Allah subhanahu wa ta'ala. La in syakartum, kapag kayo ay magpasalamat, la azidannakum, dadagdagan ko sa inyo ang biyaya na ibinigay sa inyo. Wala in kafartum, inna adabi lasyadid. Subalit kapag hindi kayo magpasalamat, tingnan niyo, mga kapatid, ang ginamit na term ng Allah subhanahu wa ta'ala ay kapag kayo ay magkafir. Hindi lang ang mga kafir yung mga taong na hindi sumasampalataya sa pananampalatayang Islam. Kabilang sa matatawag na
nagkafir sa Allah subhanahu wa ta'ala ang mga taong hindi marunong magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nilikha siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Tumatangging magpahirap para sa Allah subhanahu wa ta'ala sapagkat hindi siya marunong magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagtaka si Aisha radiyallahu anha ang kaysa-isahang asawa na dalaga ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapagkat nagdadasal sa gabi, hindi natutulog si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatafattaru kadamahu, nasusugatan ang kanyang mga paa-paa nang dahil sa pagdarasal sa gabi. So bakit ganun ang ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam samantala ay pinatawad na siya ng Allah subhanahu wa ta'ala? Si Propeta Muhammad ay pinatawad na ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nagtanong si Aisha sa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam niyo mga kapatid ang sagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang asawa na si Aisha, kalugdan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Afala akunu abdan syakura? Hindi ba dapat na ako ay magiging alagad na nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala? Ibig sabihin, nagpapahirap ka sa pagsasamba sa Allah bilang pasasalamat sa Kanya, bilang pasasalamat sa mahal na Panginoong Allah. Kaya nakapagtataka ang mga tao na hindi marunong magpasalamat. Hindi tayo magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala mga bangsamuro sa nakamit natin, gawa ng ating struggle, nagkaroon tayo ng BUIL, nagkaroon tayo ng bangsamuro government. Ano pa ang hinihintay natin? Sisirain natin sa halip na pangalagaan natin at sikapin natin na magkaisa lahat tayo ng mga bangsamuro? Kabilang mga kapatid sa turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinggil sa pasasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala at gayon din ay pagpapasalamat din sa kapwa na tao, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yashkurullaha man la yashkurun nas. Hindi daw nagpasalamat sa Allah, hindi nagpupuri sa Allah subhanahu wa ta'ala ang sino man na hindi nagpupuri at nagpapasalamat sa kanyang kapwa na tao. Wala mga kapatid sa values sa Islam ang hindi marunong lumingon sa kapwa na tao na gumawa sa kanya ng mabuti. Hindi marunong magsabi na salamat po, salamat. Napakaraming mga tao na nabuhay, pinaaral, binuhay, pagkatapos ay susuway niya ang bumuhay sa kanya, pagkatapos ay sisirain niya ang kanyang nagpaaral sa kanya. Isa yan sa mga values sa pananampalataya na kinakailangan natin. Ang pagtitiis mga kapatid, kinakailangan din natin. Ang pagtitiis. Wala sa kaugalian sa Islam. Wala sa hindi magandang values ang taong hindi marunong magtiis. Yung mga sa atin na mga bangsamoro, usawi ka natin na yung mga bukaso, napakadali maggalit. Kapag nagagalit, itatapon ang mga lahat-lahat, pinggan, lahat ng mga nasa kusina ay ipagtatapon. Wala yan sa kaugalian at wala yan sa values sa pananampalataya. Wala yan sa values na sumasang-ayon sa standard na values ng mabuting tao. Gayun din mga kapatid, isa sa values o kaya halimbawa para makamit natin sa mundong ito ang kaginhawaan, ang saada, ang happiness, ang marunong ka maghingi ng tawad. Unang-una sa Allah subhanahu wa ta'ala and then marunong ka din maghingi ng tawad sa kapwa na tao. Sorry po, kailangan natin yan mga kapatid. Inshallah, ipagpatuloy natin ang pagtatalakay natin sa mga halimbawa ng mga values na inshallah sa mundong ito ay makakamit natin ang happiness at ang saada, ang kaginhawaan mga kapatid ng mga bangsamuro. Ha
Mga kapatid na mga Bangsamoro, isa sa mga magandang values o kaya ay religious values, Islamic values at saka human values na sana ay magagaya natin mga kapatid na mga Bangsamoro, ang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pagpapasalamat sa sino mang nakagawa sa atin ng mga mabuti, nakapagbigay sa atin ng kahit anong klaseng mabuti. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala ang sino mang hindi marunong magpasalamat sa kanyang kapwa na tao. Hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan. Si Anas ibn Malik radiyallahu anhu, kabilang sa mga kasamahan o mga sahaba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isa sa kanyang mga nabanggit, "Ushkur ala man an'ama ala man an'ama alaik wa an'ama ala man syakarak fa innahu la baqa'a lin ni'ami illa idza syakarta wa la zawala laha illa idza kafar." Magpasalamat ka sa sino mang nagbigay, nagdulot sa iyo ng mabuti. Nakapagdulot, nakapagbigay sa iyo ng mabuti, ano mang klaseng mabuti ay pasalamatan mo higit sa lahat ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat wan'am ala man syakarak, at bigyan mo ng mga biyaya, biyayaan mo ang sino mang nagpasalamat sa iyo. Biro niyo mga kapatid, kapag magpasalamat ka ay bibiyayaan ka. Pero kung hindi ka marunong magpasalamat, hindi ka marunong lumingon sa pinanggalingan, فَإِنَّهُ لَا بَقَاءَ لِلنِّعَمِ إِلَّا إِذَا شَكَرْتَ. Kailanman ay hindi manatili ang mga biyaya kung hindi ka magpasalamat. Kung hindi ka magpasalamat. Gayun din, hindi mawala ang mga biyaya, ang ipinagkaloob sa iyo na mga biyaya kung magkafir ka o kaya ay hindi manatili ang biyaya kung hindi ka magpasalamat. Gayun din, mawawala ang biyaya kung hindi ka magpasalamat. So, kailangan natin ang magpasalamat. Magpasalamat tayo sa Allah sa nadatnan natin mga kapatid, sa nakamit natin na mga Bangsamoro. Ang pagtitiis, kailangan din natin mga kapatid, sapagkat tingnan niyo ang isa sa mga talata ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Suratul Zumar, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Katotohanan, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, na pagkakalooban ang mga taong matiisip ng gantimpala na kailanman ay hindi kakayanin kwentahin. Hindi kayang kwentahin. Pwede tayo makipagkita mga kapatid. Patunayan natin sa inyo. Pwede tayo magkita. Patunayan namin sa inyo na ang taong matiisin, ang mga gantimpalang ipagkakaloob sa kanya ng Allah kahit dito sa mundong ito ay hindi kayang kwentahin. So kinakailangan natin ng pagtitiis kasama ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga matiisin na mga tao. Hindi yung mga tao na unang-una wala ng pagtitiis, walang pagtityaga. Kaunting problema lang ay makaano na sila. Kaunting diferensya lang ay patayin kita kung ano ang ipagbabanta, kung ano ang gagawin. Kaunting dahilan lamang ayaw nang makipag-usap o kaya'y gumawa ng paraan para maayos ang sa pamamagitan nila. Kailangan natin mga kapatid na tayo na mga Bangsamoro, maging values natin ang pagtitiis. Gayun din ang paghihingi ng tawad. Marunong tayo maghingi ng tawad sa Allah subhanahu wa ta'ala. Tingnan niyo mga kapatid, ang isa sa mga katuruan o payo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kay Ali, si Ali na ikapat na ortodox si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamag-anak niya at asawa ng kanyang anak na si Fatima, si Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, sinabi sa kanya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Banggitin mo ng 10 bisis itong Astaghfirullahal Azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilay." Kapag binanggit mo ng 10 bisis, halimbawa ay magugustuhan ka ng mga tao na
umaayaw o kaya ay hindi nagkakagusto sa iyo. Halimbawa, maayos mo ang mga tao, yung mga rido, banggitin mo sa kanila ng 10 beses. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maayos niyo ang mga rido sa pamamagitan niyo. Ang mga taong nasusuklam ay maging maging mapayapa ang kanilang mga kalooban, at saka tatanggapin nila o kaya ay magmamahalan sila sa isa't isa. Ang paghihingi ng tawad, mga kapatid, ay hindi lamang sa mahal na Panginoong Allah, sa Allah subhanahu wa ta'ala, bagkus ay paghihingi ng tawad sa kapwa na tao. Marunong ka magpatawad kabilang sa pinakamainam daw. Sabi ni Propeta Muhammad na kaugalian ng isang taong Muslim ang marunong magpatawad sa kapwa. Ang Allah subhanahu wa ta'ala kanyang sinabi, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Sino mang magpatawad, sino mang magpasinsya at gumawa ng mabuti, katiyakan na ang gantimpala doon sa Allah subhanahu wa ta'ala na siya lamang ang nakakaalam kung gaano kalaki, gaano karami ang gantimpalang ipagkakaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid na mga Bangsamoro, kailangan natin ang pagpapasalamat sa Allah sa lahat ng mga biyaya sa atin. Maliit man o malaki, pasalamatan natin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Magiging kaugalian natin, values natin, insha'Allah, ang pagpasalamat sa kapwa. Marunong tayo magpasalamat sa kapwa. Marunong tayo lumingon sa sino mang nakagawa sa atin ng mabuti. Marunong din tayo magtiis, sapagkat ang pangataong matiisin ay kasama nila ang Allah subhanahu wa ta'ala. Marunong tayo maghingi ng tawad at marunong tayo magpatawad, magpasinsya. Kahit gaano kalaki ang mali na nagawa sa iyo ng kapwa na Bangsamoro, kailangan na patawarin mo. Ang mga kasamahan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mga kapatid, mga masugid naming tagapakinig, tagapanood sa ating series na lectures, hindi sila matutulog kung hindi maisip nila o maisipin nila, alalahanin nila ang mga taong nagalit sila sa kanila, para sa gayon ay patawarin sila, mapatawad sila bago sila matulog. Ganyan ang isa sa mga Islamic values, religious values, na sumasang-ayon sa standard na human values na kinakailangan natin, mga kapatid, na mga Bangsamoro. Kinakailangan din ng lahat ng mga matutuwid, mabubuting mga tao, may mga hangarin na mabuti na mga tao sa ibabaw ng mundo. Hanggang dito lamang, mga kapatid, insha'Allah, sana ay makamit natin. Magagawa natin itong tatlong klase na para sa gayon, ayon sa mga pantas, sanhi upang makamit natin ang happiness, saada, kaginhawaan sa mundong ito. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.